Buksan natin ha. Okay, ayan mga kasinag. Nag-ilaw na. May ilaw ka na, dahil ka na maano. Okay na. Ayan mga kasinag. Opo, medyo maliwanag na. Ay, salamat. Opo. Pansamantalang kabit lang ito mga kasinag. At pag nabago yung bahay nila nanay at tatay, doon natin ito ilipat. Mga kasinag, isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, pupunta kami kay nanay at tatay Nicolas Bakay. Kasi mga kasinag, ito na yung solar. Dadalhin namin ngayon itong solar doon. Kasi nandito na rin naman para maliwanagan na sila doon. Shoutout pala kay Tita Nene Borlagdan. Ayan mga kasinag, nagpadala siya ng 1,000 nung nakaraan. Tapos ito pinadalhan niya si tatay at si nanay nito pang haplas. Sabi nila bigyan ko daw sila ng 2 piraso nito. Shoutout din kay Mrs. Rosana Rojo Bet at sa kanya asawa na si Rudy Bet. Nagpadala sila mga kasinag ng 4,000 para kay nanay at kay tatay. Ngayon mga kasinag, pupunta tayo ngayon doon at tingnan natin kung anong sitwasyon ni nanay at ni tatay. Update ko lang kay mami mga kasinag. Pagdating doon, magmumotor kami, kasama ko si Mrs. Ayun mga kasinag, andito na tayo. Andito na tayo sa may tapat ng bahay ni nanay at ni tatay. Ayun, nabubukas. Dalhin natin itong solar at ikabit natin ngayon. Kasi itong panghaplas sa masakit. Hawakin, ito ko lang buksan. Bagay namin yan. Sana makasi nag-andito sila para magkailaw na sila. Tao po. Tay. Kumusta po? Maray, Oy. Ano pong pistahan natin? Ngayon pala mga kasinag, pispiras dito sa Barangay Bubuan. Bukas ang kapistahi. Kumusta po ang kalagayan? Ay, magdala na naman si tatay. Irmilis naman. May dala po kaming ilaw, yung request nyo na ilaw. Ay, salamat. Yung solar, may dala po kami ngayon at kabit ko na rin po para may ilaw kayong magamit ngayon. Salamat, Nonoy. Ay, salamat sa Diyos. Ano po ang ano nyo, pabanggihan? Ito nga ni, masasap na po sa nama na naman. Ay, Bukas na si Bagas mo. Ikaw, mapighalat me. Ayan daw na po ito. mga kasinag, kami daw pala talaga inaantay nila. Ay, Jesus, Kami po talaga inaantay nyo. nakakaya. Kabitan ko po kayo ng ilaw ngayon. Ikabit ko na itong solar mga kasinag. Ay, salamat. Ano pong ulam nyo? Hindi po kayo nagkatay ng baboy. Wala. Maano na lang kami sa mga katabi. Sa Pista, baryo. pista po baga, ano pong handaan nyo? Wala, dahil naman kami nakanda. Ganda din. Yun na, ang gawin ng tatay, kanya no. Mag-alis na siya ng short, so mag-ga na siya. Ba nakikita? Ay, pa. Okay lang po yan. Kala ko masarap pa si tatay. Wala daw na. Hello? Wala daw na. Amin? Yung sa duwa ko mo, stick yan. Oh, Ito lang yun mga kasinag. Ganito lang kalakitas ito yung ano niya. Tawag nito. 200 watts ito. Dahil, very raman ako.
Mag-short na nga ni tatay yung laba. Daw. At makikita po namin ang hindi ka nais-nais. Dala mo sa sarang battery. Ay salamat sa mahal ng Diyos. Kairakan man loob. Mga kasinag, pasensya na muna kayo ha, kung ito lang muna po yung update namin ngayon. Kasi mga kasinag, hindi pa sila maasikaso gawa ng magpipista nga po dito sa barangay Bubuan. Saka pati mga kasinag, inaayos pa namin na makumpleto yung mga materialis para pag itatay ng bahay ni tatay, naka-ready na lahat. Para lahat ng tutulong sa paggawa, madali lang mga kasinag gawain. Madali lang gawain. Malakay. Diyan na ho. Na ako dahil sa mahal. Makabit ba ito? Banggi na. Itong solar na ito mga kasinag, i-charge ko na ito. Na-testing ko na rin ito sa bahay, na-try ko na. Ay salamat. Salamat sa mahal ng Diyos. Hindi po kayo mabayliat yan. Yung dami si tatay na ito. Kung siya magbayli, pabayli ko siya. Papayagan niyo man po si nanay. Suso, Biyagan mo na. Ay wala po kayong kasama dito pag nagbayli mamaya si nanay. ah, Wala kayong kasama dito mamaya. Pag si nanay ay nagbayli. Okay lang po sa inyo, solo kayo dito. tulog ko. Kaya kurang naman itatay. Nagkukuraho po kayo pag wala kayong kasama. Sabagay, kahit sino man nga mga kasinag, pag walang kasama, di siyempre kukuraho, di siyempre mga kasinag. Alala na sa sitwasyon ni tatay na wala man sa kanya mag-aasikaso, hindi man niya kayang asikasuhin ang sarili niya. Di siyempre, pag may kailangan siya, kukuraho talaga siya. Para marinig siya, at kung dumating naman yung kasama niya mga kasinag, may sabi niya kung anong kailangan niya. Tama ba yung sinabi ko? Ganyan ko, ano hanaram na ako. Ako, Saan natin maikabit ito? hanaram na ako. Pangako na ako sa tula. Diyan sa may barangay ng arang dyan. Ito mga kasinag, kabit natin dun, kabila. Papasok na po ako sa inyong munting tahanan. At ikabit po natin itong solar. Kalabit sa sanda hindi kayo madiliman. At pinapaghanap ako. Baka maturuan. Ha? Baka Ma-spot maturuan. na sa Wala tatay. akong problema yan. Baka maturuan. Yan, ilaw. Oo, wala problema yan. Maluya na sa mata ko. Pero doon magbirari sa may ano. Hindi, ito muna ang anahin Wala natin. na kaya ako, 99 na. Yung 85. Tali pala. Ano? Dapat Pati doon hindi mo na alam. Kang 1939 ako, Yan. Pisa 9 kayo, Mayo. Bulag ng tatay. Bulag ka na. Kaya naman, May ewan ka dyan sa pantry, sa doktor. pagbilin ko kaya. may check up po siya. Sa pantry. Hindi pong pumatong dito. Doon Ano sa kaya mga plaza. kasinag? Kimix ka Dali, dyan. magaba. Hindi kayo ito magiba. Hindi ko Ikaw po. ba magagaba? Ay, hindi naman. Kaya ako. Pa-x-ray. I-x-ray ang mata ko. Ayan. Libreng Tama, x-ray. may ano dito, may sabitan. Chichik upin naman po pala si tatay. Kung gusto ng tatay, ipaano mo saan na. Ipa-check up po tayo kasi libre naman pala yung na tulong galing sa
Ay, kung may ilaw kami tayo. O yan na nga po, may ilaw na po kayo. May ilaw ka na ho. Simula ngayon, may ilaw na kayo tay, maliwanag na. Siguro naman hindi na kayo magkukurahaw dyan. Bakit po kayo nagkukurahaw? Napapanglaw kayo? Natakot po kayo, baka may multo. Tapos yung isa mga kasinag dito ko na ilalagay. Ayusin ko muna isa. Nababasan nyo ito, Nay? Yung nakikita nyo yung on-off? Ay, hindi ko naman. Ay, hindi. Opo. Ini. Opo, ano po yan? Ayun. Alin po yung... Opo. Ayun. Ayun mga kasinag, wali na po ang mata ni nanay. Maigi naman. At para alam niyang patayin at buhayin. Yan. Dito na tayo mga kasinag. Natin kakabit ito dito. Sobrang giba na talaga mga kasinag yung bahay nila. Hindi ko alam kung saan ikakabit. Igdi o. Garo, igdi o. Katahaw. Isugusog mo, isugusog mo. Yan. Dito na. Meron tayong tali. Uto, yan. Hindi magagamit ang mga wire na yan. Ang gatong na ito. Ang tingin ni tatay sa mali naman. Andito sa likod ang tao, doon nagtingin ka. Ay na raw niya ako, data na raw niya. Pansamantalang kabit lang ito mga kasinag. At pag nabago yung bahay nila nanay at tatay, doon natin ito ilipat. Pero pag kulang pa itong solar na ito mga kasinag, order pa tayo. Iilawan ka nga eh, kaya hindi ka magpapurahaw. Kung kaya ka, madayong lang patay. Ito kayang anak kong ano doon. Papaalis na sila ng may-ari ng bahay. Pinapaalis na po sila. Saan na po sila tutuloy? Wala nga eh, naaasahan isang sa amin ano. Ayan mga kasinag, naikabit na natin. Buksan natin ha. Okay, ayan mga kasinag, nag-ilaw na. May ilaw ka na, dahil Ito. ka na maano rin. Okay na. Ayan mga kasinag, medyo lumiwanag na ang bahay ni nanay at ni tatay. O ngayon po, hindi na kayo gagamit ng flashlight, may ilaw na kayo. Tapos dito, Flashlight. opo, medyo maliwanag na. Ay salamat. Opo. Tapos ito po. Nakita mo? O ngayon po, medyo hindi pa ganong maliwanag yan kasi araw pa. Ayan, full brightness natin mga kasinag. Ayan. Okay na. Tandaan mo na eh. Ayan mga kasinag, nakabitan na natin. Salamat pala sa lahat ng nagtiwala at nagsuporta para kay nanay at kay tatay. Maraming salamat po. Si Lord na ang bahala magbalik sa inyo. Sa lahat ng tumulong kay nanay at kay tatay. Sa masusunod mga sinag, basta i-update ko kayo. Ngayon po, ngayon mga kasinag, iiwanan ko na lang si nanay at si tatay ng cash.
para kung may bibilhin man sila at kung ano pa yung pangangailangan nila, mabili nila. Pero hindi kalaki ang halaga mga kasinag kasi matanda na nga sila. Mahirap paghawak ng ng tawag nito, ng malaking pera sila eh. Saka ibibili pa natin yung iba ng bubong, dingding, mga pako. Kaya babadgetin natin mga kasinag yung pinadala ng mga sponsor. Iwanan natin siya mga kasinag ng 1,000. Ay, na daw niya ako si... Para makabakal mo ng karne. Para makabili man sila mga kasinag ng karne or kung anong bibilhin nila. Kasi pista nga bukas mga kasinag. Ayan. Ito mga kasinag, iiwan ko ay natin tatay. Nay, Nay, panggagastos niyo po. Galing po sa sponsor yan. Pasalamat na lang po kayo sa mahal na Panginoon at sa ating mga sponsor na nagsusuporta sa inyo. Salamat sa mga mahal ng Diyos. Ayan mga kasinag. Karakan man lubod. Salamat sa mga mahal na Diyos, Oto. Ah, Oto, ang sa imong pasalamatan. kaya, Opo. Ayan mga kasinag, hindi talaga nakakaanilig na masyado si tatay. Maano lang, mataling tatay. Opo. Tapos pag hindi nyo po gamit yung ilaw, i-off nyo na lang po. Basta ganito po, Nay, itatapat nyo po ng ganyan. Off. Lalapit nyo po dun. Bakit hindi agana? okay. Bakit hindi agana itong sa remote? Baka pag nahihiro ang battery. Ay, sa battery. Ano ang remote? Ay, sa sarong remote. Dalawa itong remote ito makasinag Daw. Saan mo masinakrak na Ayun. ah, Itatapat nyo lang po na ng ganyan ha. oh. Ito pong mismo yung tatapat nyo doon sa ilaw. Tapos pipindutin nyo yung on. Pag gusto nyo pong patayin, yung off na lang pipindutin nyo. Naubasan nyo pa naman po, di ba? Dalawa po yung remote na yan, Dalawa. Opo. Isa po dito, tapos isa doon. Tig-isa po sila at kung masira yung isa, may reserba kayo. Parehas naman po may battery yan. Tapos itong mga box po, itong may mga tornilyo, dyan na rin po ito. Para pag ikinabit sa bago nyong bahay, kung Itatago mo lang. kailangan itornilyo, itutornilyo po natin. Itago nyo lang po ito. Ito po, tapon natin itong baso, box. Pero yan po, itabi nyo po yan ha. At kung sakali na kailangan po natin. Siya nga pala mga kasinag. Ito pala yung pinadala ni Tita Nini Burlagdan na panghaplas ni nanay at ni tatay sa masakit nilang katawan. Nay, may panghaplas po kayo dito. Pag masakit po ang yung mga kasuan, mga katawan, kung ano pong masakit sa inyo, ihaplas nyo lang po ito sa masasakit. Pero maganda siya mga kasinag. Kasi nasubukan ni Mama Mer na mga kasinag. Maganda daw. Ako may tatanong sa iyo, saan ka mo sa diyak? Sabi mo po, Rolando. Kaya ano po, Rolandong Gisik. Bisik Ay, siya. yun eh. Ito po. Shoutout pala kay Tita Nini Burlagdan. Ito na po yung pinapabigyan nyo kay nanay at kay tatay. Yung 2 piraso. Ayan mga kasinag. Ito na po. Pangharaplas nyo po yan. Bahala na po kayo magbili ng pangangailangan nyo na po. At may iniwan naman kami sa inyong cash na Hindi, sabli. Opo. Salamat sa mahal ng Diyos. Ayan mga kasinag, naliwanagan natin ang bahay ni nanay at ni tatay. Hindi na sila mangangapa sa dilim, lalo na paggabi. At may gagawin sila, magsasaing or kung ano pa man. Hindi na mamamatay ang ilaw nila, hindi kagaya ng gasira na gamit nila dati. Pag malakas ang hangin, mamamatay. Ngayon mga kasinag, solar na yan. Maliliwanagan na sila. Kaya maraming salamat po sa lahat ng nag-sponsor talaga. Nagtiwala sa akin na maging tulay ako para matulungan si nanay at si tatay. Maraming salamat po talaga. Sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel, maraming salamat po mga kasinag. Hindi na po kami magtatagal kasi may mga asikasuhin pa ako sa bahay mga kasinag. In-update ko lang po kayo kay nanay at kay tatay para makita nyo naman ang sitwasyon nila. Basta update ko lang kayo sa masusunod araw mga kasinag. Makatapos lang po ang pista. Update ko lang kayo. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye!